Ayan, good morning. Ayan, live muna tayo. Ayan, kwentuhan habang tayo ay gumagawa ng doormat. Ayan, kwentuhan muna tayo about sa mga toxic sa kalingap. Ayan. Isa tayong silent viewers ng mga kalingap ng Mag-amang Bal Santos Matubang. Shout out kay Kuya Balat, kay Kalingap Rob. Ayan, sa totohanan lang guys, hindi talaga ako nanonood ng mga toxic sa kalingap. Yung mga panay lang pangbabatikos, wala naman nagagawa. Samantalang yung mga binabatikos niya, ang daming natutulungan. Ayan, good morning kay Daniel Berry. Good morning. Ayan, buti na lang hindi na tinatapik ni Kuya Bal yung mga antay. Lalo na yung ex Kalingap Angel. Ayan, hindi na niya tinatapik ngayon. Mas okay na yun. Focus na lang sa pagtulong. 'Di ba? Kaysa itatapik mo yung mga toxic sa kalingap, wala namang nagagawa kundi puro pambabatikos. Yan, i-deadman na lang nila yon. Huwag nang pansinin. Yan, salamat sa sa ating like kay sis Thank you Sisi sa pag-like mo sa aking live. Thank you. At sa pagsilip mo rin sa aking live. Maraming salamat. Ayan. Habang gumagawa tayo ng doormat ay magchismisan muna tayo. Char. Ayan. Ganito lang gumawa ng doormat. Ayan. Sabi ko nga, katulad naman dyan sa ating title, hindi ako nanonood ng mga toxic sa kalingap. 'Di ba? Mahirap i-content yung mga anti-kalingap. Buti naman hindi na itinatapik ni Kuya Bal yun. Kasi wala man siyang mapapala doon. Puro pambabatikos lang ang mga alam. Tapos wala naman nagagawa sa mga kinikita nila. Samantalang yung binabatikos nila, good morning po. Kay Sir Mike po ba yan? Ayan, good morning po. Ayan, kwentuhan lang po tayo about sa nangyayari sa kalingap. Hindi ko talaga pinapanood ang mga nambabati ko sa kalingap. Ayokong manood. Silent viewers lang po tayo. Hindi po tayo pero hindi ko sila pinapanood kasi kahit na viewers lang ako, nasasaktan ako minsan sa mga ginagawa nila sa mag-ama na matubang na napakarami nang natutulungan pero binabatikos pa rin. Wait lang natin parang dito pala sa settings. Ayan, off natin tong
Kahit silent viewers lang ako, mga Kabicolana. Minsan nag-comment ako kay Kuya Bal, sabi ko, "Kuya Bal, baka po puwedeng 'wag nang i-topic yung Kalingap Angel, ex Kalingap Angel na nagpatulpo sa kanya. Para tahimik na lang ba, hayaan na natin siya sa buhay niya, sa ginusto niyang buhay. Bahala na Panginoon sa kanya, sa ginawa niya. Na pagkatapos tulungan pinatulpo pa, 'di ba? Sino ba ang nakasubaybay doon?" Basta ako, isa lang masasabi ko, proud ako sa ginagawa ng mag-amang Matubang. Sobrang proud. Dahil napakarami nilang natutulungan. Hindi kayang gawin ng isang taong nanunungkulan ang ginagawa ng mag-ama na pagtulong. Oo, tamang minsan, sinasabi nila hindi lahat pera ng mag-ama yung ginagamit, pero napakalaking bagay ng nagagawa nila dahil sa mga binablog nila, nakikilala ng mga sponsor, yung mga taong mahihirap para matulungan ng mababait na sponsor. At sana kahit ganun pa man, hindi man lahat pera ng mag-ama ang tinutulong sa kanila, matuto pa rin tayo mag-appreciate ng mga bagay-bagay na kung hindi naman dahil sa Kalingap, ay hindi naman po sila makikilala ng mga sponsor nila. Tama po ba? Tama po ba'y mali? Mas masarap po yung marunong kang mag-appreciate ng mga bagay-bagay kahit maliit lang yan. Ayan, ibaba ko lang guys ng konti medyo mataas. Ayan. Magawa kasi kami ng doormat kaya busy tayo. Ayan, yun lang sa thumbnail nga pala natin. Ayan, ginawa ko lang yan. Salamat nga pala sa mga nag-like dyan sa ating live. Kaya sa mga solid supporters ng Kalingap, hayaan na lang natin sila magsalita ng pangit. I-dead ma lang yung mga yan. Hanggat kasi pinapansin sila, siging gawa nila ng mga pangit na content. Laban sa Kalingap. Pero kung yan hindi na natin papansinin, mananawa na lang yan ng content ng hindi magaganda, na walang katuturan na content. Ayan, habang nagmamarites po tayo guys, ayan, tatrabaho tayo kasi gumagawa tayo ng doormat. Kaya habang gumagawa tayo ng doormat is magmarites tayo ng konti. Sobra ko mga pangbatikos ang mga anti-Kalingap, di ba? Pero sila, wala naman silang nagagawa para sa mga taong mahihirap.
Siya nga pala guys, kung nagtataka kayo kung ano yung ginagawa ko. Ayan, gumagawa po kami ng mga doormat. Ganito po siya habang bago siya tahiin, ganito po ang ginagawa namin. Pinapalamanan muna, then saka tatahiin at lalagyan ng piping. Pero bago ang lahat, kailangan natin magsapin kasi kailangan may pangsapin yung ating ginagawa. After nito, tatahiin pa to, papaikutan, then lalagyan ng piping. Yan, kailangan kasi hindi makikita yung palaman. Kaya kailangan may ganito. Yan, good morning kay ma'am, ano ba to? Ma'am, Molly, ano ba to? Molya. Ayan, di ko po sir, sorry. Ayan, di ko po mabasa yung pangalan nyo, sir. Sorry po. Ang haba. Ayan, basta shout out po sa lahat na pumapasok. Sa mga supporters ng Kalingap. Shout out po. Nawala yung gunting ko. Nawala yung gunting ko, day. Yan, ganito po kami gumawa ng doormat. Papalamanan muna, then saka tatahiin. Ayan, maraming salamat po sa mga nag-like ng ating live. Ayan. O po sana natin kalimutan mag-like. Ayan, malaking bagay po kasi yan sa ating alam nyo naman na iyan ay requirements natin kay Lolo Whitey. Pag kasi walang magla-like, walang magko-comment, hindi rin tayo i-recommend ni Lolo. Kaya salamat sa mga nagla-like. At ayan na nga guys, sana yung mga bumabati ko sa Kalingap, sana ay matauhan na. Gumawa na lang sila ng sarili nilang content. Panay ang pambabatikos pero hindi nila maiwan-iwan ang Kalingap. Sila wala naman nagagawang mga project. Yung mga kinikita nila puro pansarili lang. Samantalang yung mag-ama, yung kinikita nila na dapat ay para sa sarili na nila ay pinamimigay din nila sa tao, sa mga taong nangangailangan ng tulong. Tulad ngayon ni Ryan, ang ganda ng bahay ni Ryan, di ba po? Ayan, sino po ba nakakasubaybay sa mga vlog ni Kalingap Rob? Ayan, may trabaho na si Ryan, may bonus pang bahay. Napabahayan pa. Siyempre lahat ng beneficiary ni Kalingap Rob, hindi naman yan sabay-sabay mapapabahayan. Sa mahal ba naman ngayon magpagawa ng bahay? Mga materialis, napakamamahal na. Sobrang proud ako sa kanya dahil napakarami niyang natutulungan. Sa kabila ng maraming bumabati ko sa kanya. Kaya tama na yan na wag na lang nilang pansinin yung mga bumabati ko sa kanila. Wag na lang patulan. Salang na alam ng Diyos ko ano yung ginagawa nila.
Good morning, good morning. Yeah. Nadidigay tayo guys. Pero wala tayong kinain.